Papa Rods, magandang tanghali sa iyo at sa lahat ng ating mga kabarangay. Naalala ko kasal kasi noon ng isa kong naging kaibigan noong high school. Nasa reception area kami noon at hinihintay na lang ang mga bagong kasal at makapaghanda para sa kanilang susuotin sa kanilang reception. Pinili kong magpaiwan sa mesa habang ang mga kasamahan ko noon ay nasa photo booth at yung iba naman ay kanyang-kanyang ikot sa venue at makipagkamustahan sa aming mga kaibigan. Gusto kong matapos ang araw na yun para makauwi na ako at makapagpahinga. Habang inaaliw ko ang sarili ko sa kakatingin kung saan-saan, ay biglang nahagip ng aking mga mata ang isang lalaking pamilyar sa akin. Sa sobrang pamilyar nga niya, ay bigla akong dinalaw ng libo-libong alaala tungkol sa kanya. Yun pala, ang lalaking aking nakita ay ang aking first love na si Joe. Ako po pala si Sarah. Papa Rods, mga kabarangay, samahan niyo akong balikan kung paano ako umibig sa unang pagkakataon. Samahan niyo ako sa pagbabalik tanaw sa kwento ng first love ko. Radyo Novela. Third year high school pa lang ako nung makilala ko si Joe. Kaklase ko siya. Tahimik at walang halos lumalapit sa kanya. May aura kasi siya na may pagka-nerd at tinatawag nating teacher's pet. Kaya siguro unang araw pa lang ng klase ay nasa dulo na ito ng row at tahimik lang na inaayos ang mga gamit sa kanyang bag. Doon pa lang, nagkaroon na ako ng interes at habang tumatagal mas lumalala ang pagkagusto ko sa kanya. At nung isang araw na nga, Papa Rods, nilapitan ko ito. Oo nga pala, nakalimutan kong sabihin sa'yo. Barumbado ako nung high school pa lang at dinadaan ko sa pagiging dominante ang lahat ng bagay. Hoy, Joe! Hi, Sarah. Ano yung tinatago mo dyan? Wala. Meron eh. Yung sandwich na gawa ni Mami. May mayonnaise ba yan? Meron, marami. Ew! Ayaw mo ng mayonnaise sa sandwich? Yoko! Anong gusto mo? Ikaw? Ha? Gusto mo ba ako? Ano? Ito parang bingi. Nakakabingi ba yung dami ng mayonnaise sa tinapay mo? Sabi ko, gusto mo ba ako? Hindi. Di ako na-hurt. Gusto kita. Boyfriend na kita, ah. Boyfriend? Di pa ako pwede magkaroon ng girlfriend saka... Gusto mo suntukin ko yung tenga mo? Pumayag ka na lang. Iniinis mo ako eh. Huwag ka naman masyadong siga. Di ako siga. Nagpapakatotoo lang ako. Ano? Tayo na, ah. Bakit ka ba nagmamadali? Ayaw mo bang maligawan ka? Bakit? Liligawan mo ba ako? Hindi. Yun naman pala eh. Di tayo na lang kung ayaw mo manligaw. Parang ang... Ano bang date ngayon? Sakto! February 15! Isang araw after ng Valentine's Day. O diba? Kakaiba? Sarah, kasi... Huwag ka nang kumontra dyan. Gusto mong pa yatang magalit ako sa'yo eh. Ano? Papalag ka ba? Upakan kita. Hindi ako papalag. Boyfriend na kita ah. Huwag kang lalapit at magpapakit sa mga babae dito sa classroom o sa kabilang classroom. Kundi, malilintikan ka sa akin. Sinasabi ko sa'yo. Sarah, kasi... Aangal ka? Hindi na. Atid mo ako mamaya after class. Pero, kasama ako sa cleaners eh. Di hintayin kita. Problema ba yun? Libre kita ng fishbowl at palamig ah. Oh, okay. Napapailing na lang ako kapag naalala ko kung paano kong sapilitang ginawang boyfriend si Joe. Takot na takot siya. Alam mo yung pakiramdam na di naman talaga siya yung gustong gawin niya pero ginusto niya na lang dahil natatakot siya sa akin.
Pero huwag kayong mag-alala, sa una lang naman siya nasindak. Kasi nung tumagal na, nagustuhan niya na rin naman ako para maging girlfriend ni Joe. Ayos kaya akong makipagrelasyon dati. Lagi ko nga siyang nililibre kasi lagi akong may pera dahil binibigyan ako ng extra na baon ng lola ko noon kapag binubundutan ko siya. Binubunutan ko siya ng puting buhok. Para tuloy akong naging sponsor ni Joe na nagustuhan ko naman. Natutuwa na nga talaga ako kapag nagiging napapasaya ko siya at tuwing binibilian ko siya ng mga makakain namin tuwing recess at uwian. Nagustuhan mo yung cheese sticks at mais? Oh, thank you, Sarah. Wala nga naman. Alam mo naman ako, gagawin ko lahat para sa boyfriend ko. Nakakahiya naman kasi wala akong maibigay sa'yo eh. Ay, ayos lang yun. Sapat na sa akin yung hinahatid mo ako sa bahay at binubuhat mo yung bag ko. Pero gusto sana kitang mabilhan ng regalo. Kahit peking hikaw lang o kaya singsing. Malapit na kasi mansari natin eh. Aba, naalala mo man sa rin natin? Makilig ka naman. Aray! Ay, sorry. Nasobrahan ko pagsuntok sa likod mo. Ano bang balak mo sa mansari natin, ha? Hindi ko pa alam eh. Ngayon lang naman kasi ako nagkaroon ng GF eh. Ako rin naman, Teka. Ano bang pwede mong gawin sa mansari natin? Gusto mo magtanong-tanong ako sa mga kaklase natin? Sus, ano namang alam nila wala naman silang mga karelasyon. Sorry, Sarah. Mukhang... Alam ko na! Hoy, ikaw, Joe. Gagawin mo to, ha? Lahat dapat pulido. Pag hindi, humanda ka sa akin. Ano ba yun? Kailangan, umaga pa lang, may iaabot ka ng bulaklak sa akin. Pumitas ka na lang kung saan-saan dyan. At dapat makikita ng mga classmate natin, ha? Nakakahiya naman yun, Sarah. Baka kantsawan tayo. Ay nako, wala akong pakialam. Ingit lang sila. Basta gawin mo yun. Ano bang bulaklak ang gusto mo? Kilala mo naman si Nanay Jesusa, di ba? Maraming tanim na bulaklak yun. Pasimple ka na lang pumitas kahit ilang piraso lang. Baka naman mahalata niya. Hindi yan. Ang dami niyang bulaklak, di niya mapapansin na may mawawala. Okay. Saka gusto ko gawan mo ako ng tula. Yung maganda at isulat mo sa papel. Tapos lagyan mo ng pabango, ha? Hingi ka sa ate mo, mabango yung cologne eh. Gusto ko yun. Sige, pasimple na lang akong pupunta sa kwarto niya kapag wala siya. Baka naman pwedeng magsaling ka ng cologne sa lalagyan na ibibigay ko sa'yo, ha? Gusto ko kasi talaga yung pabango niya eh. Naku, Sarah. Mahalata nun kapag nagsalin ako. Lagyan mo na lang ng tubig para hindi halatang nabawasan. Di nga mukhang nabawasan yung dami pero nabawasan naman yung amoy. Kinokondra mo ba ako? Hindi naman. Ganito na lang. Bibilhan na lang kita. Itatanong ko kay ate kung saan siya nakabili nun at bibilhan kita. Mukhang mahal eh. Huwag na lang. Hingi ka na lang. Hindi na. Pagtatrabahuhan ko na lang. Pagtatrabahuhan? Pwede ako magwali sa bakuran ng tiyahin ko sa susunod na Sabado. Para may pambili ako nun. Yun na lang ang regalo ko sa'yo. Di sige. Hindi niya alam kung anong klaseng kilig yung naramdaman ko nung sinabi niya yon. Di ko nga alam pinalata kasi nga gusto ko matapang akong babae at barumbado sa harapan niya. Doon siya nasanay sa pakiramdam ko. Sa ganong paraan niya ako nagustuhan. Nung sumapit ang mansari namin, tuwang-tuwa ako Papa Rons dahil ginawa niya lahat ng gusto ko at binilhan pa ako nito ng pabango. Halos nga patak-patak lang every other day ang ginagawa ko dahil nangihinayang ako baka maubos. Ayoko namang maubos yun dahil bigay yun sa akin. Kaya inaamoy-amoy ko na lang bago ako matulog sa gabi. Pancho. Tulad
Tulad nga ng sinabi ko, Papa Rods, mga kabarangay, umikot ang relasyon namin ni Joe sa pagiging dominante ko sa kanya. Di ko alam kung nararamdaman pa rin ba niya ang pagmamahal ko sa kanya. Kung lagi ko siyang sinusungitan at tinaaway, lalo na kapag nagsiselos ako. Ayokong sabihin sa kanya na nagsiselos ako pero madalas na nangyayari yun. Guwapo kasi at may itsura itong si Joe. Samantalang ako, puro lakas na lang ng loob ang meron. Lapitin siya ng mga babae dahil bukod sa guwapo, ay matalino rin itong si Joe. Nakaramdam tuloy ako ng insecurity sa tuwing pinapamukha sa akin ng mga klasiko na di ako ang deserve sa pagmamahal ni Joe. Di raw kasi kami bagay. Tamad ako sa klase, siya naman ay nasa top 10 parate. Tapos yung mga karengkeng naming mga klase, panay ang paglandi sa kanya. Lalong-lalo na yung kaklase ko, si Isha na yun. Gigil na gigil ako, gigil ang gilagid ko sa babaeng yun, Papa Rods. Lalong-lalo na, lagi silang magkapareho ni Joe sa reporting. Minsan talaga di ko na kinaya. Inaway ko nating si Joe dahil sa sobrang selos na di naman niya alam na yun pala ang nararamdaman ko. Teka lang, Sarah. Hintayin mo ako. Che! Galit ka ba sa akin? Bakit? May ginawa ka ba para ikagalit ko, ha? Wala akong alam na ginawa ko kanina. After nung history class natin, bigla ka na lang nagalit. Di ako galit nun, no? Bakit mo ako binato ng notebook sa dibdib? Di para sa'yo yun. Para kay Isha yun. Paharang-harang ka kasi. Bakit mo naman babatuhin si Isha? Ano bang ginawa niya sa'yo? Pinagtatanggol mo siya, ganon. Hindi ko siya pinagtatanggol. Tinatanong ko lang kung bakit galit ka sa kanya. Mukha siyang kalabaw na pagod eh. Grabe ka naman makalait. Di naman. So sinasabi mo na maganda siya? Ano? Super ganda niya? Siya pinakamaganda sa classroom, ganon? Bakit ba galit na galit ka sa kanya? Wala namang ginagawa sa'yo yung tao. Bakit? Di ba pwedeng magalit ng walang dahilan? Parang alam ko na kung bakit ka galit. Kasi nga, mukha siyang kalabaw na pagod. Nagsiselos ka ba sa kanya? Bakit naman ako magsiselos sa kanya? Feeling ko. Tsaka na nga. Sabi na nagsiselos ka kasi madalas kaming partner sa reporting at sa ibang activities. Hoy, kahit kayo pa ang maging partner sa altar, wala akong pakialam. Di ako magsiselos. Che! Nagsiselos ka nga. Gusto mo suntukin ko yung kilay mo para dumugo? Ano, gusto mo? Huwag kang mag-alala. Di ko papatulan yung kalabaw na pagod na yon. Hindi talaga. Wala akong pakialam. Kontento na ako sa'yo kahit... Magsama kayo ng Isha mo na mukhang kalabaw na pagod. Yung kilig ko, Papa Rods, hanggang Batanes ang inabot. Pero syempre ako, ma-pride ako kaya di ko yung sinabi at pinahalata sa kanya. Di ko nga siya pinansin ng ilang araw kahit panay ang lapit nito. Kapag kauwian na nga, ay hinahayaan ko lang itong bumuntod sa akin na parang aso hanggang makauwi ako sa bahay. Tuloy pa rin talaga siya sa paghahatid sa akin tuwing hapon kahit na di ko siya pinapansin. Hinihintay nga nitong makapasok ako sa bahay bago siya umalis. Sa totoo lang, gusto ko nang maging marupok at patawarin siya kahit wala naman talaga siyang kasalanan. Naiinis lang kasi ako sa sarili ko dahil na nga sa pagiging ma-pride ko. Nahihiya kasi akong sabihin sa kanyang totoo na nagsiselos ako. Ayokong tanggapin Ayokong tanggapin na silosa ako. Hanggang sa isang araw, nagulat na lang ako dahil bigla na lang nitong haranahin habang nasa recess kami
At nasa loob kaming lahat ng classroom dahil nga umuulan. Panay ang kantsawan ng mga klase namin noon. Kunwari ay nahihiya ako. Pero ang totoo, gustong-gusto ko naman ang ginagawa niyang pagkanta. Nang matapos itong kumanta ay tumabi sa akin. Sa katahimik akong pinagmasdan. Pangit tong boses mo. Para kang inapakang palaka. Grabe ka naman. Di ko nga alam kung kumakanta ka o nagra-rap eh. Pero, kinilig ka naman. Kapal ng mukha nito. Joke lang. Ito naman. Nabilang ko kung ilang beses kang pumiyok. Sa chorus na naman ako pumiyok ng grabe. Di ka pa nga kumakanta, pumiyok ka na eh. Sa kinakabahan ako eh. Ngayon ko lang to ginawa sa buhay ko. Ang mangharana o mag-sorry? Both. Okay na ba tayo? Uy, tama na yan, please. Di ka na uulit? Hindi ko nga alam kung anong kasalanan ko sa'yo eh. Paano pa ako uulit? Eh di hindi ka nga sincere sa pagsusorry mo. Kung ano man yung kinasama ng loob mo noon, sorry na. Hindi ko alam kung ano pero sorry na. Eh bakit ka magsusorry kung di mo naman pala alam kung anong ginawa mo? Di na importante na malaman ko kung ano yon. Basta alam ko kung ano man yon, nasaktan kita. At ayoko nang maulit yon kaya sorry kung ano man yon. In love. Yan lang ang masasabi ko sa pagkakataong yon. In love na ako talaga kay Joe. At di ko na yun mababawi pa. Di ko pa sinasabi sa kanya na mahal ko na talaga siya. Pero umaasa ako na mararamdaman niya ngayon. Papa Rons, nung mga panahon pa nga iyon, alam ko sa sarili ko na nahanap ko na ang unang lalaking iibigin ko. At si Joe na nga iyon. Sana nga lang ay parehas kami ng nararamdaman. Sana nga ay mahal niya rin ako. Sana siya na ang unang magsabi sa akin ng salitang I love you. Saka ako susunod. Sa unang beses kasi sa buhay ko, tumiklop ako at bigla akong nahiya. Wala na yung Sara na barumbado at malakas ang loob. Bigla kami nagkapalit ni Joe. Nakakatawang ang isipin. Pero siguro ganito ang pakiramdam kapag nagmamahal ka. Lalo na sa unang pagkakataon. Ang drama ng buhay. Ang drama ng barangay. Radyo. Nobela. Papa Rods, okay na ang lahat sa amin ni Joe. At inabot na nga kami ng aming first anniversary. Pero, bakit nga kami nagkahiwalay? Hindi ko makakalimutan ang araw na yun, Papa Rods. Huling 3 araw bago kami magtapos ng high school, ay yun na nga ang kinakatakutan ko. Nakipag-break si Joe sa akin. Alalang-alala ko pa nga ang bawat detalye ng mga kaganapang yon. 5:00 ng hapon noon. Kakatapos lang ng aming practice para sa graduation. Umaga pa lang ay napapansin kong panay ang tingin nito habang nasa practice kami. Kinakabahan ako. Dahil ko lang siya nakitang ganun tumingin sa akin sa loob ng mahigit 1 taon naming relasyon. Di tuloy ako mapakali, Papa Ron, habang nasa practice kami. Panay din ang sulyap ko sa kanya. Magkakatinginan kami. At parang sa tingin ko, yun ay magkaiba ang nararamdaman at iniisip namin. At tama nga ako. Noong 5:00 ng hapon, sa mismong stage na aming paaralan, ay kinausap ako ni Joe. Pero para tapusin na ang relasyon namin.
Nakikipag-break ka na sa akin? Sarah, I'm sorry. I'm sorry? Yan lang ang sasabihin mo sa akin after mong makipag-break? Sorry? Hindi ko alam ang sasabihin eh. Sabihin mo kung bakit. Kung anong nagawa ko. Sabihin mo kung bakit ngayon ka pa makikipaghiwalay. Ano yan? Sumasabay ka sa graduation? Pagkatapos natin dito sa high school, tapos na rin ang relasyon natin? Masyado pa kasi tayong bata, Sarah. Alam mo yan. Eh di sana, di ka nakipagrelasyon sa akin nung third year tayo kung feeling mo bata pa tayo. Eh, ikaw naman yung may gusto ng relasyon na to, di ba? Ikaw yung namilit sa akin nung una. At yung mga sumunod, napilitan ka na rin ba? Hindi. Naging masaya ako ng mga sumunod na araw. Kasi masaya ka kasama. Masaya ka naman pala eh. Bakit ka makikipag-break? Eh, hindi naman porket masaya na. Eh, para na tayo sa isa't isa. Wag mo nga akong bigyan ng mga ganyang linya sa teleserye. Sabihin mo sa akin yung totoo. Masyado pa tayong bata para magseryoso sa relasyon. Bata pa tayo, Sarah. Marami pa tayong dapat gawin. Bakit? Di ba natin pwedeng gawin yun ng magkasama? Mas matututo tayo kapag hindi tayo magkasama. Sabay tayong pwedeng matuto basta love natin ang isa't isa. Yun na nga eh. Anong yun na nga? Hindi natin love ang isa't isa. Walang ganon. Kasi bata pa tayo talaga. Hindi mo ako mahal? Bata pa ako, Sarah. Wala pa yan sa utak ko. Ay. Okay. Okay? Umalis ka na. Sige na. Payag na akong makipaghiwalay sa'yo. Thank you, Sarah. Thank you. At doon kami natapos dahil di niya pala ako mahal. Valid naman yung reason niya, di ba? Ang hindi valid sa akin ay yung inisip niyang di ko siya minahal dahil sa totoo lang. Minahal ko naman siya at alam ko na hanggang ngayon. Siya pa rin ang kinukonsider kong una kong pag-ibig. Dahil sobrang nadurog ako nung unang pag-ibig kong yun at iniwan niya ako. At di na siya nagpakita pa. Siya yung isang alaala at sakit na kapag binabalik-balikan ko, ay napapaaray pa rin ako. Kahit ngayon, Papa Rods, kahit isang dekada na mahigit ang lumipas, alam ko sa sarili ko, na masakit pa rin na kapag binabalik-balikan ko kung paano niya ako tinalikuran at ang aming relasyon noon. Ang sakit isipin na ako lang pala ang nagmahal sa amin. Tumigil na ako sa pagbabalik tanaw sa nakaraan namin dahil sobrang sakit na. Inaliw ko na lang muli ang aking sarili habang pinagmamasdan ang ibang tao sa kasal. Kaya naman, di ko namalayan ang paglapit at pagtabi ni Joe sa tabi ko. Ako, lawyer ka na. Oh, Joe. Hi. Hindi ka na galit sa akin? Oh, bakit naman ako magagalit sa'yo? Kasi nakipag-break ako sa'yo dati. Sus, ako magagalit? Di ba sabi ko naman sa'yo, ayos lang ako dati pa? Kung ayos ka, bakit mo nilagyan ng basura yung bag ko dati? Ayun ba? Sorry na, alam mo namang batang isip pa ako noon. So, kamusta ka naman? Happy. Sana all. Oh, bakit? Hindi ka ba masaya? Joke lang, to naman. Nakikisabay lang ako sa uso. Wala na ako naging balita sa'yo after graduation lumipat na kasi kami sa Manila after. Kaya pala. Bakit? Hinanap mo ko?
Oo. Ha? Kasi gusto ko lang mag-sorry. Nag-sorry ka na kaya nun? Yun nga una mong sinabi sa akin eh. Hindi. Gusto ko mag-sorry kasi may mali ako nasabi. Maling nasabi? Ano? Sabi ko noon na hindi kita mahal. Sabi mo nun, hindi tayo nagmamahalan. Akala ko kasi hindi. So nagmamahalan tayo noon? Ako, alam ko sa sarili ko na minahal kita. Hindi ko alam sa'yo kung oo. Pero minahal kita. Bumalik lang din siguro yung pagkaduwag ko. Lalo na nung naisip ko na after high school, pwede maging magkaiba ng takbo ng buhay natin. At nagkaiba naman talaga ang takbo ng mga buhay natin. At nagsisisi ako na di ko man lang nasabi sa'yo yung totoo. Hayaan mo na yun. Sabi mo nga, bata pa tayo noon. Pero kasi, ilang taon akong di pinatahimik nun eh. Lagi akong may what if. What if sinabi ko na mahal kita. Mga ganon. Huwag mong sabihin mahal mo pa rin ako, ha? Siyempre hindi na. Ang tagal na rin nun. Gusto ko lang din sabihin sa'yo para mawala na yung isang dapat kong gawin sa listahan ko. Ang sabihin na minahal mo ko? At sabihin na ikaw ang first. First ko. First love ko. Thank you. Ako ba? Minahal mo? Sa tingin mo? Hanggang ngayon, di ko pa rin mapiga ang nararamdaman mo. Magina mo ba yon? Papalapit na dito. Oo. Pakilala kita? Wag na. Sige. Sarah, ingat ka. Salamat pala at nakausap kita. Ulit. Salamat at nakausap kita. Nakausap uli kita. Hanggang ngayon, di pa rin niya ako mapiga sa tong damdamin ko. Pero alam ko naman, alam niya na minahal ko siya. Sabi naman siguro yon ng mga mata ko nung tumitig ako sa kanya nang binitawan niya ang tanong niya kung minahal ko ba siya. Sabi ng mga mata ko, pero di nagawang sabihin ng mga labi ko at sana para kay Joe ay ayos na yon. Sinundan ko si Joe at ang mag-ina niya ng tingin habang naglalakad palabas. Nakangiti ako. Parang kailan lang kami ang sabay na naglalakad. Ngayon, heto na. At may iba na siya. At may anak na sila. Nakakatuwa kung paanong sobrang bilis na dumaan ang mga panahon na parang kailan lang ako ang unang minahal niya. At ngayon, natagpuan na niya ang huli niyang mamahalin. Ang hiling ko, sana lalo pa silang tumibay ang pagmamahalan nilang dalawa. Papa Rod, sa totoo lang, wala na akong galit sa kanya. Matagal ko na yung binitawan, dati pa. Alam ko namang di kami para sa isa't isa at nakamag-move on na ako, dati pa. Minsan lang talaga, Papa Rons, mapapasenti ka na lang kapag binabalikan mo ang mga alaala mo. At alam kong ganun din ang ating mga kabarangay. Wala na yung pag-ibig, pero andun pa rin yung mga alaala at nakakatuwang balikan ang mga yon dahil minsan natuto kang magmahal at minsan nagkaroon ka ng matatawag mong first love. Yung first na magtuturo sa'yo kung gaano kasarap magmahal. At yung first na matututo ka na bumangon after kang masaktan. Maraming salamat, Papa Rons. At sa pagbabasa ng aking liham na ito.